Go Diego! EDSA! Eto na naman sa EDSA kahabahan, but I'm riding on, I keep riding hard. Di pa rin nasanay itong aking kailaliman, but I'm riding on, I keep riding hard. Eto na naman sa EDSA kahabahan, but I'm riding on, I keep riding hard. Di ka lang siksikan mo pa pinagpilitan, but I'm riding on, I keep riding hard. If you're looking for the real #1 station, makinig sa Love Without Hesitation. All the tracks, we put it to the max, yo. To celebrate my hit on the radio. Hey, break it down. Oras natin. Naiingayan talaga ko sa sarili ko ngayong araw na to. No. Ano bang meron sa'yo, Diego? Nangyayari din ba sa'yo yan? Parang minsan nabubuisit ka rin sa sarili mo. Naiingayan ka sa sarili mo. Ay, nako, isa pong napakagandang gabi po sa inyong lahat. Gabi na ha, hindi pa hapon. Muwi ka na. Alright? Pabalo ka na to sa imo asawa, nga papuli ka na. Kasi di ka naman karoon makadtonoy. Malampusan ka na naman karoon kaldero sa ulo ka. Alright mga kabisyo, di na natin patatagalin to. Eto na, pag-usapan na natin to. Marami po ang nagalit dahil sa in-upload ng isang teacher ang isang screenshot na pinagbabantaan siya ng kanyang isang estudyante na binagsak niya umano. Ayan, at ang sabi pa doon sa screenshot na pag hindi daw pinasa yung estudyante, may mangyayari daw sa kanya sa labas na hindi maganda. At ayon pa kay Teacher John, nagsampa na siya ng reklamo at umaasa siyang hindi na ito lumala pa. Ang sabi ni Teacher John, nasaan ang respeto? Ayon sa kanyang post, ganito po ang kanyang post. Is this how students are supposed to react to their failing grades? Instead of asking why they failed, students are now getting scary. The audacity to message teachers like, without thinking how it would affect them mentally. We work so hard to give them the best education they deserve. We mold students to become the best version of themselves, and one of our training is to teach them values. Students, do remember, you failed, and I don't fail you. Yan po yung post ni Teacher Jan. O, eto na. Hindi na natin matatagalin to, Tang. Logican na natin to. Ay, sige. Wag mo nang patagalin yan. Banatan mo na. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan ba bang i-memorize yan? Boards. Basic po sa mga estudyante ngayon na marami na po ang nawawala ang respeto sa mga teacher nila. Feeling nila yung kapantay lang nila, kapareho lang nila yung mga teacher nila. Hindi po kagaya sa panahon nating mga uncle at auntie. Di ba, boards? Yes, oo. Marami po ang mga pasaway sa ating panahon. At isa na po ako dyan. Pero mga kabisyo, hindi po nawawala po mga kabisyo yung respeto natin sa mga teachers natin. Ito real talk. Ang naaalala ko lang na inaabangan sa labas dati, hindi yung teacher. Naalala nyo ba kundi yung mga officer sa ROTC? No. Diba, stricto? Ang balon sang isang pagwa lang bantayan kagi tapos sa mabuklan kay garon. Ganun po yung nangyayari. Mga kabisyo, logican pa rin po natin ang pagbabanta po ng mga estudyante sa kanilang guro para ipasa sila. Bunga po ng iba't ibang dahilan. Katulad po ng kakulangan po ng accountability yan.
Matinding pressure, kawalan ng suporta at pag-iral ng korupsyon at masamang halimbawa mula po sa mga nakakatanda. Pero yung banta ng asawa mo, Bord, sa'yo, ibang klaseng banta yan, ha? Yung pagiging lasenggo mo at babaero mo, ingat ka! Baka pagising mo, ano mangyari, Tang? Ay, baga pagising mo, wala ka ng putotoy! Ang imo putotoy, aranasin mo agtang! Aragoy! Maluoy ka! Alright mga kabisyo, ito pa rin po ang 90.7 Love Radio. Hanggang alas 9 tayo. Walang iwanan! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!